Ayan mga kaparing Jason, magandang hapon. Ito yung gagawin natin ngayon, oh. Tanggalin na natin ito. Tira ito. Oo, mga bakal. Clearing tayo dyan. Kasi di naman na magagamit. Kailangan natong ibaba para malinis na rin dito sa taas. Ay, sagdan na tayo, magagamit yan, oh. Oo, pero gilid na lang para gilo na dyan magdaan-daan. Bayaran nila lang dyan sa ano. Maglilinis talaga yun. Okay. Yung naupuan niya. Baliktad mo yung pinutol mo. Pang reels. Yung daking tala siya lang, mga siguro na lang. Kaya ito, halo ka ni beans. So, halo ka ni beans. Tingnan mo pa may tao. Tarong ba? Dahil ako salo.
Ha? Tao. Ha? Clearing muna pa, clearing. Clearing operation. Mamaya mo na haluin yan, Lo. Lo. Mamaya mo na haluin yan. Wala pa namang gagamit yan. Ha? Kaya mamaya, lalo titigas din yan. Hawakan mo ano, yung sako. Linisin natin to para malawak na to. Natanggal lang to kasi pag ano may magtatrabaho na dito, pipinish siya, kaya kailangan matanggalan natin siya kasi wala naman itong paggagamitan na dito sa taas, kaya kailangan natin maibaba para magamit pag nag-flooring sa baba. Okay. Ako magpala, ikaw magawak ng Hello. Sa buklok. Oh, nagabok.
Ano, halo? Wala kang halo sa baba? Wala. Bagsakan eh. Kasi ito wakulo. Mara. Mahaba. Ano ba ka yun? Nandyan. Bakalo. Sige, sige. Ngit-ngit, maray matula. Matula. Bakal. Yan, malaglag yung ako. Offline. Ha? Offline. Wala pa? Ako naman ay di pangit, hindi rin naman gwapo. Maya!
Hoy, malawak na. Okay. Do. Do. Punta lang sa hardware, Lo. Check lang yung materialis. Kasi yan. Ha? Sarap lang. Ilang klase? Ilang plansa? Magkano siya doon? Sa baba. Pahit ko talaga. Gabi lang na gabi. American sikat. Kan nakita ko nagtapon dito eh. Ano na mo? Nagari. Nagani sa kahoy. Kala nyo, nakatuwa-tuwa lang kayo, ha? Wala namin sa dalawa. Ayan guys, yun na po yung dalawahin. Wala nga part 2. Wala pa na kayo mga viewers sa oras na po. Dalawa. Hindi na gasa. Ay patungkot ang dua. Ano yung
Magkano na yun? Ayan. Kuwenta ang ganyan. Papataas. Patak pa rin kayo laki. Bakit bang itong ito? Tayo para may bis din tayo. Ha? Para may bis din tayo. Dito tayo para may bis din tayo. Ang bibirahin mo? Bawal. Ubad gabi dahil basa. Kakakantala. Salamat sa mahal ko. Okay. O bakit kailangan pa? Ha? Yung mga talita na doon pala sa grinder, yung mga ano, yung mga plastic. Ang plastic? Wala yung sa may Ay mga kaparang bisan bali, ano. Hinto muna ako sa pagpala nito. Ito na yung nasa ako. Ayan o. Bali, wala akong maghahawak ng sako. At dito naman tayo magbablog sa ano, kay Kuya Arnel. Sa loob. Kuya Arnel. Ini basa yung ano, sweater, yung jacket ko. Pag uwi mamaya sa bahay, maglaba muna. Tapos mag-edit, laba-edit. Yan. Mga kapatid ko, ano ulit nandun sa baba. Ang totoo. ano?